kinabukasan. Lahat ng minimiting makakamtan sa PCSO. Hindi umuurong sa pagtulong, kawang-gawa sa lahat sinusulong. PCSO, PCSO. Hindi umuurong sa pagtulong ang PCSO, PCSO. Halina tayo nang maglaro ng loto. Tanda nito'y milyong-milyong papremyo. Araw-araw bumili ng tiket nyo, baka bukas kayo. Magandang tanghali po sa ating lahat. Simulan na natin ang first actual draw for SL draw number 3388. Pangasinan, let's play Small Town Lottery. I'm ready. Our first winning number is number 22. Number 22 is our first winning number. Ibabalik po natin ang unang numero para makasama sa pagpili ng kalawang numero. Timer. Our second winning number is number 25. Number 25 is our second winning number. Pangasinan, our official winning combination for our quiz download today are numbers 22 and 25. Numbers 22 and 25 in exact order. Congratulations po sa lahat ng mananalo po kumulis. Donald J. Sarmiento, lagi po nating tatandaan. PCSO, hindi umuurong sa pagtulong. Maraming salamat po. Official draw result for the 2023-2025 gold moon draw are 22-25 sa quarter, 22-25 sa quarter. Pagtulong sa bayan o tanggapang dulot ay pag-asa. Yan ang PCSO, kaginhawaan, kinabukasan. Lahat ng minimiting makakamtan sa PCSO. Tara na't tangkilikin at ating laruin. Lotogin sa kino, pati sweepstakes partner tayo. Scratch it din ang makakas, cash ng swerte at bagong small town